Mga idol, mag-customize tayo ng ringtone sa iPhone natin. Tara! Kagaya nitong ringtone X o di kaya itong chismosa naming kapitbahay. Kung paano, sundan mo lang ang video na ito. Una guys, punta lang tayo sa TikTok application natin at maghanap ka ng video na gusto mong gawin ringtone. For example, itong bagong version o na modernized na iPhone ringtone. Next po ay pindutin mo yung share button na yan. The copy link. Lalabas na po tayo dito at pupunta tayo sa Google browser. At isi-search po natin ang tiktokyo.com. Ayan, i-press lang natin. Click kung download. Tapos, hahanapin natin yung MP3. Kasi gagawin natin siyang ringtone. At download natin yung MP3. Ayan, basta na-download mo na siya, mga lodi, save to files mo lang. Tapos, punta tayo sa GarageBand application. Oops, mga lodi, kailangan i-rotate natin yung iPhone. Let's go. GarageBand, take natin yung microphone, itong blacks, tapos, pindutin natin itong pabilog na to, i-click natin yung files, punta tayo sa browse, hanapin natin yung naisip na TikTokyo na na-download, tapos i-drag natin pataas. Then, i-hold natin yung save song ng 2 seconds, tapos share as ringtone. Then, continue. Ngayon, pindutin natin itong my song, palitan natin ng beat nating title. Ilalagay natin yung gusto natin, katulad ng ringtone X. Nasa sa inyo na yun kung anong gusto yung ringtone na ilagay, yung beat nyo. Ngayon, i-export natin. Use sound as standard ringtone. Then, okay. Ngayon, pupunta tayo sa settings ng iPhone natin. Scroll down natin. Hanapin natin yung sound and haptics. Then, makikita natin dito. Ayan. Meron ng ringtone X. Tapos, ang chismosang kapitbahay natin na si Doremo. Ang chismosa naming kapitbahay. Diba madali lang guys, kaya gawin nyo na.